7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Pagkatapos ng eleksyon, ano na be? Sige nga, matanong nga kita, doon sa lahat ng mga binoto mo, ilan doon ang iyong napupusuan? Ilan doon ang anong score mo sa exam B? Ako parang mga 3 out of 12 eh. Well, anyway, wala na tayong magagawa dyan. Lumabas na ang katotohanan. Nasa sa atin na lang talagang mga mamamayan kung paano natin pasusubukan yung mga kandidato na yan. Well, alam mo nga, ngayong panahon, syempre kahapon lang naman tayo bumoto. May mga time na talagang, oh my gosh, hindi ko matanggap! Be, move on ka na. Daanin mo na lang sa food trip. Wala ka na magagawa dyan. Kahit ano pang ibigay mo, kung ano pang sino pa yung suhulan mo, wala na. Ang mahirap kasi sa'yo, nag-unfriend ka kagad eh. Well, speaking of unfriending, isa ka rin ba sa mga kabisyo na nauuna ang mag-unfriend para makabawas sa mga tingin sa mga toxics na yan? Ay ako naniniwala ako kapag hindi ko masyadong gusto yung post. Puro kabastusan, puro kokomelon. Wala kasi ako nun. Ay automatic unfriend na yan. O hindi naman kaya kagaya ng kaibigan mo. Alam mo kung sino yung binoboto, yung si Tut. Eh di ka na bahala kung gusto mo i-unfriend. Diba? Your rules, your Facebook, your rules. Ganon. And also, given nakakabalik rin din naman natin, magpahinga ka muna, B. Uninstall mo muna yung mga political toxicity. Ang lalim! Pag na mag-relax ka muna, alam kong napagod ka sa kakasuhol. Mag-relax ka muna. Ako, kagaya ko kanina, Diyos ko, na-traffic ako. Yung driver, kanina sabi niya, ma'am, di na po talaga pwede umupo eh. Sabi ko, ma'am, sir, kailangan ko po talaga makapasok eh. Ayun, nagtabi kami. Doon ako sa upuan niya. Buti hindi kami nahuli. Doon sa may upuan na may yung 'di ba sa konduktor. Yung usually yung konduktor 'di ba may upuan. Doon niya ako pinaupo. Ay, buti na lang pinaupo ko kundi sakit ng tuhod ko Anyway, magpahinga muna lahat ng mga napagod ngayong eleksyon. Huwag muna masyadong kumilos-kilos, manood ng mga K-drama na yan. Huwag ko ano ng mga drama, Anyway, tuloy-tuloy ang ating daldalan. Kasama pa rin ang inyong daldalerang atleta DJ Mara Tony. For now, makinig muna ng Feel Good Music ngayong Feel Good Tuesday.